Sa Bulinaw naman mga idol, ipatutupad ang mahigpit na alituntunin upang matiyak ang kaligtasan sa mga puok, pasyalan at resort. Kaakibat ng koordinasyon ng mga otoridad at incident management team na tututok sa mga aktibidad simula April 1 hanggang April 5. Kabilang sa alituntunin ang pagbabayad ng kaukulang 40 pesos kada individual bilang one-time users fee sa loob ng 4 na araw o 4 na araw na pananatili sa bayan, alinsunod ito sa Bulinaw Tourism Code. Pinapayagan lamang ang paglangoy mula alas 6 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi at maaari ring ipatupad ang pansamantalang no swimming policy kapag mapanganib ang kondisyon ng dagat. Obligado ang pagsusuot ng life vest sa lahat ng aktibidad sa tubig, lalo na para sa mga bata na dapat ay may kasamang nakatatanda. Ipinagbabawal din ang pag-inom ng alak, paninigarilyo at pag-vape sa mga pampublikong lugar. Hindi rin pinapayagan ng overnight stay o camping sa mga baybayin at pasyalan. Samantala, tungkulin ng mga resort owners na maglaan ng lifeguard at tiyakin ang kaligtasan ng kanilang mga bisita, partikular kung lalangoy ng labas sa itinakdang oras. Magtatalaga din ng command post ng incident management teams sa Maypatar Beach at Bulinaw Falls, katuwang ang iba pang law enforcement agencies na inatasang magbantay 24 oras. Ang sinumang mahuhuling lalabag sa inilabas na kautusan ay maaaring maharap sa kasong resistance and disobedience to a person and authority o suspensyon at pagpapawalang bisa ng business permits para sa mga establishmento. Layunin ng mga patakarang ito na mapanatili ang kaayusan at maiwasan ang aksidente habang nagkakasiyahan sa mga aktibidad. IFM News. IFM News. IFM News.